yang pamahulog. Magayon, magayon. Magayon, agyan kang auto, ano, kung sakali, doon baga sa main road. Nagka-traffic, grabe ang traffic, ano. Kung halimbawa maayos ini, ano. Hindi ka po sa pasiring kayo. Hindi pa po dyan. Tranquilo. Ayun, pag, Santo Domingo, nagpupo naman pasiring dito sa Uyo. Batan. sa bata, na, okay, ang tanga ni Santo Domingo, so may maso rin, hindi na mag-aragay. Pwede magsarabatan nini, matapos maano nini. Pwedeng bigayan na magsusundo. Masunduan. Nagkulit kayo dyan yun, oh. Piling ko dining, oh. Ayun, oh. Dahil nga, mga tumantulang tindahan na bibili. Ayan yung, yun yung bar ni, ano, ni Jubel. Today, Dahil Joyce, ayun yung bar ni Jubel. Nandyan si May, kaso wala pa man daan. Sigsugo kayo. may subaka. I-mute ko na lang, maka-copyright claim ako. Maka-copyright ako nito. Mata, so mga tagalikod, di mabubuhay-buhay, ano. Kung sakaling, Diyan malutungan sa sarap. Dito dyan man dyan. may tindahan, ano. Ayoko nini, man. Gayon ka. Ini, Ako lang nag-boy-boy dito. sa likod kang, ano. Puro Sa ano ba kayo niyo? Iyo. Ayun, tinampo pa. Yun ang po ini. Pakain. Ano ito? Harap mo kayo ni. Ah, tinang po Tuloy ini. sini, tuloy. Ay, ito. Ano kayo ni? Pero ini. Kayo ni. Ay, ibig sabihin mo, nakagobyerno pa. Iya pa ko nakabay ito. Nagdiri kayo niyo. Hanggang sa ilang mga arang kang tao, duman lang. Iyo, tama na bagabay. Ano pa ito? Arin. Saan mo? Gobyerno pa ito. Napapano sa daga mo? Kinagay mo kami garan. Kang, ano? Ay, itong hanggang duman sa misay mo, gobyerno. Kasi nga, bye-bye kang dagat. Kada yung makapanahon. Bagay, man-usaw yan. Darayo na kami. Diyan na kami siya sa ano, sa may sityo, sa Padre Pio. Ayaw. Sa mismo, Padre Pio, masimbakan, mismo sa likod, di kay Apuya itong sa gilid, sa lumang building. Sa bagong may kulay brown, sa Muya. Mismo kay Padre Pio, mailing. Ano,
magkabanggi dyan. Ganyan. Ano pangalan, Paris? Gigka. Marenta. Gigka. Marienta, tanong. Nagkapunpo na siya, oh. Sa masunod na, ano, madakol na yun, customer niya. Ang pagkabanggi, matao. Iyan. Siguro lesin dalas ko. Iyo. Tapos si May, iyo malang kano niya. Hindi, ano, kung nagrulo, sarabay na. Aw, iyo. Kasi nagluto. May paralito dyan. Aw, iyo dyan. Ay, ano yan, taguto, ano? Gopsilog. Tapsilog. Wala siyang luto, ganyan. Minsan nabigay mo. Kung ano order, ano ka pa-order ko? Kasi, Ayun. tapos si Jubil niya, dyan, o wala pa man. Si trabaho niya, man. Tapos so agam niya, man, tapos si Jubil, ano. Nagro-negosyong na. Ang kahira si Nene. Ha? Milyon yan. Poste. Ang alin? Poste. Oo. Mahal yan. Milyon yan. Ang dami. Ayun, Kung ano yung yan. narinig mo yung narinig mo yung kanta? Ayun yung Solar kanta pala yung uwi. kay Jubil. Mamaya may konti may iwan. Ayan, kay Jubil daw yun. Duday, kay Jubil. Pakita mo kay Juday yung mga poste yung... Dali lang. Maluwag. Maluwag pwesto. Ayun oh, nakita mo yon na kumakanta. Pwesto ni Jubil. Ayun oh. Pwesto ni Jubil. Tapsilugan ata. Dako lamang baga ang pwesto ni Jubil. Dako lamang baga tano. Dako la. Ang kahira dyan si Nene. Kisay. So ako matuwa. Ayo, sa akin mo. Ang galing. Buta ba ba? Ayo. Kita. Sa akin mo masala. Di tabang-tabang. Di ba? Tabang-tabang sila. Tapos sa mga sunod daldo bagao, umasinso ang pwestong iyan, di ba? At least habang sa umpoy sa pala, paano yan ang pwesto na ano niya, inapwesto niya, di ba siya nagabayad or ano? Ngayon na. Tapos sa gobyerno pa? Dahil ang sinda. Basta nag-ano lang siya na ano siya dyan. Ano pa rin na. Kung sabi ko, pag inabot ka mo kan right away, kang ano, maaral. Iyo. Pero ano yun pa? Ito, may ano, Ilang taon pa. mayarang man, oh. Haloy pa. Minsan ko doon. Paano kanina What? May upa da, may upa. Mura. Wala man ka sa gobyerno ni Duday. Kuya mo dyan, oh. Tortambay. Oh, so. Hintay ito karang mo sa third floor. Duman sa ibong. Ha? Ayun nga din. Ay, Juday! Ayan lang kay Jubel. Na pesto. Wala man dang upa. Magayon na siya Duday. Ano? Sana, wait lang, ipakita ko sa'yo. Sa baba pala, pag ano mo, gapang araw ka na, no? Tapos, pagbaba mo tubig na, no? Magayon, taday ka na mahirapan na. Ano ka pa dyan, piglagan yung daki. Kihagdan. Danan na. Dumalik ka, mami. Ay, ayan Duday, oh, may nagkarigos ng pati, oh. Ay, doon sa ibong ano, parang daongan kibarak ko. I-deliver mga kami ng panata na to. Ano siya, agad na lang siya. Sabi niya, no, sarap na. Maray Duday, wala digdi ka ano, wala man palang bayad ang ano, sa gobyerno pala iyan. Sa gobyerno pa.
Magayon baga yung, wait lang. Magayon baga ang pesto ni Jubel, ako lang man palan. Wala pating bayad. Wala man kaya ano yung pwesto niya. Walang ano yan. Walang rent. So nagpatayo lang siya duman. Sa gusto ninda. Nako, wala man yung kilig si kuya mo dyan magtinda, no? Di man yung kilig si kuya mo dyan magko, anong araw ka? Ang sagunan pa lang kay ni Od. Biga ah. Yeah. Pagturuyo ka nagdi ano yan. Madakulo ng customer ka iyan siya. Ta. Sabado, hindi na bang ginawa. Ito siya nakakatawa. Anta. Sabado mo yan, tatot na tayo. Iyoy. Kaso ibang mga maharano ulit na, di ba? Dapat ini sa sunod ka ni mailing mo naman ni baka lagay na ni Mayor ki mga pasyar ano. Man, banda din man, layas pa din man. Sabi ni Joyce, ngaya, pagkapot niya kung may renta siya, manegosyo man da. Matawo man data. Nako, yung matawo pag lalo pag ganin, maasan siya inando. Nagmuli man naman si Misa, biga. Oo, dahil pa mam sambulan din. Kanan, Kasi ano tayo nag-umpisa? ano pa sampit sa utso ini nagbukas. Aw iyo. Eh, masurte ang 8 pag nagbukas kang 8. Tait baga. No? Oh, tabanggi na. Ano ang ta? Solar? Wala. Oh, ang galing. Solar na ano? Ang problema dyan. Tubo, pwedeng mabulok. Ano? Pwedeng mabulok yung tubo. Pwedeng makalawangin. Ano? Pero matagal. Ano yan, makapal? Oh, matagal pa. Ah, may mani. Oo. Yan ang mani. Wala akong barya, wala akong dara. 20 lang. Ito may 20 ka, oh. Kuya, sa 20 ka ini. Tira po. 20. Makaon ka tang mani. Ano sa'yo mo ta? Mani. Nagkaw ang mani. Mait-et ta. Dao manita. May tinit pa. Si Sai. Si Ming. Madapa, kabaya. Uluwan. Naglaway na siya kang mani. Di kasi, Mani. nag-ano kaya kami, nag-YouTube kami ta. Nag-YouTube kami ni Joyce. Kaya pag kung sa'yo na ako magduma, nag-live ako. Marenta. Dahil mapunga. May trabaho sila ba man? May trabaho sila ba man? Siya dahil man.
Panoorin mo na ang YouTube niya, oh. Talakiran Diyosa. Yan ang channel niya. Ano yung channel niya? Ano? Talakiran Diyosa. Ako yan, net channel. Wala man akong darang ano. Hello. Yolanda. Hello. Ate Yol. Ayun si kuya mo dyan, no? Yolanda Manay. Ang ilaw nila dito, ano, solar. Kabenta, Julie. Hindi, bago na ilaw. No, may ilaw na gabos, oh. May mga banderitas pati. Wala katang basuhan, sa bag ko na lang. Mm. Kaya nga, pero ang akin ni Jobin. Tulo. Ang pangalan niya, perang taon na. Ano? Hindi, at 14. Nasa third year. Ay, sa tunay niya. Ang tunay niya, sarap na lang. May naano baga siya, yung pinsan namin. Pinsan mo. Ilang taon na dito? Dako lang naman. Taga Prada ito? Kada? Dulot-dulot na kaya ito. Kaprada ang mga, ang ano niya, mga agyon. Pero ang ano niya, may delineation niya, arkero. May delineation niya man lang yun. Pero agyon ang apelido niya. Dulot-dulot ta? Dali lang. Wait lang, mga ano pa, oh. Sige, 5 minutes. Di mo kaya nag-ano, nagatagalan magtambay. Pag di pa mananta ng mga bangko, Hindi po. tapos mga halaman na paglalag na yan. Mata, di ka na matakot na mapadagat ka. Di ba dati? Ang ganda man ng tubig, oh. Di ba? At kang inot baga, di ba? Nyaon dyan ang tubig. Isus. Muntik ka na nga lang, mas naabutong ka na dyan sa may Arlindo, di ba? Tapos naroon dumang kang inot. Pakabagyo, no? Isus. Pakabagyo. Oo, pakabagyong sumakusugon. Oyo ko, ama.
Ano yung channel ni Yokohama? Yokohama, nandito lang kami sa Rawis. Parang style niya boulevard nung ano yun nung puro. Parang puro din to. Kasi nga nandito yung mga kagroup ko. O dito ka sa may papasok sa Mariners. Magayon na bagay ning kapasok sa Mariners. Bako na bye-bye. Pag agi mo digdi o tinampu na. Bari nga niyan, tapag ininaaman, bako na masyadong traffic din sa main road. Pag ininaaman na, kasi ang luwas kay nida, sabi ni tita, papuntang Santo Domingo. Di ba? Malay mo papuntang Tabaco, so mga taga Katanduanes. Digdi na maagi. O may sasakyan ka, digdi ka na maagi sa likod. Hampangan niya, ma'am. May nangarigos ba kasaba ko dyan? Paano, may bomba dyan? Diyan, may nangarigos. May bomba dyan? Or may bomba dyan? Iya. Oo, iyo. Arayo na kaya palang baga, oh. Ay, may tubig kung bagyan. Nabasa. Oo, iyo. Iyo. Ikaw na pala yan, Yokohama? Binago mo na pala sa channel mo? Marianta, may sasakyan. Pag nag-swimming, may sasakyan. Ito ako ko yung sarili yung trabaho ka. Iyo. Tama-tama, Christmas na baga, oh. Lalong ng December, may mga araw ng dakulan araw na dita. Oo, nga Pasko. Tapos, sightseeing Sinda. Yokohama. Ikaw na lang ang mag-shoutout, Doday Joyce. Kumakain kaming maninita. Nestor po kasi baka siguro may gibo pa ini. Ano, trabaho. Di ka nagluto. Mga aki mo, tarapos naman, Ay, so ang mga apo mo. Nag-reskwela. Ano, Manila. So iba sa Maynila man. Banggit, di ka na mawuri na. Masakay ka pang di pa uli. Hindi akong ka ng digdi mismo. Nagtitry ko lang ako talaga niya. Di ba? Mag-customer na gagawin. Ayan. Di, ang ulian mo, di ba? Di ka na maisip na, uy, mauli pa kita rayo pang ulian ta. Nya una uyan na matambay-tambay ka na lang digdi. Gari arog ba kang kampuro. Sa mga taga duman sa Lamba. Nakaano na duman. Sandali lang. Malamok na.
Nila. Mailan pa ang TV kaya. Dali lang. Yoko, anong oras live mo? Nga makabawi ako sa'yo. O Yokohama. Dugay pa ang channel mo. Nagad sila galit siya. Hmm? Nataigo minsan gisira dyan. Oh. Mga fresh na, mga bagong huli, no? Sayang. Sayang, warang huli. May huli pala dyan. Anong huli? Ano yun na? Isda.